Ito ng 1.5 kilo. So 1.5 kilo na may kasamang mashed potato at sauce. So ang flavor nito para parang Texas flavor siya. So yun nga yung tinatawag namin hickory flavor na sauce namin. At kung mapapansin mo, kung matitikman nyo ito, yung buto niya matatanggal to dahil sa sobrang lambot niya. Kahit na may pustiso pa ang tao, talagang makakain niya to sa sobrang lambot niya. Ang Texas barbecue flavor kasi, mostly gumagamit sila ng wood eh. So yung pagiging smoky flavor ng kahoy, yun ang which is wala sa amin na kinonvert namin sa sauce para malalagyan ng ganun flavor ang aming ribs. Now let's talk about the other items at Ribs and Chops. The store also offers skewered pork barbecue and grilled pork chops, which they drizzle generously with their original sauce, a secret recipe that's packed with sweet and sour flavors that complement the tender meat very well. So yung hinahanap na tender at juicy na hinahanap ng tao, dito mo lang matitikman sa Ribs and Chops. Puro laman ng aming barbecue, except sa pork chop, dahil ang pork chop, mas masarap kung may taba. Malaki yung diferensya ng grill tsaka sa fried. Usually kasi sa fried, may kapag lumamig na, tumitigas. So sa amin, ang grill namin, habang tumatagal, kahit tumagal ito, malambot at nandun pa rin yung quality ng pagkain namin. So nandun pa rin yung juicy niya tsaka yung tender niya. So usually, ang aming sauce kasi, dahil ang aming griller ay gas, so gumagamit kami ng hickory flavor sa ribs. And sa pork chop at barbecue naman namin, gumagamit kami ng smoky flavor naman. Currently, Ribs and Chops is exclusively a takeaway store, but they also do delivery all over Pampanga. When we asked them if they plan to establish a restaurant where rib lovers can sit down and enjoy the food, Mr. Alistair says they want to take it one step at a time. For now, it's Ribs to go. Sa lahat po ng mga nanonood ngayon, inaanyahan ko po kayo na pwede po kayong mag-take out or mag-order sa Ribs and Chops by Facebook. Pwede po kayong mag-message. So, ang aming lugar po ay sa Angeles, Balibago, sa Mountain View po. Doña Carmen Street. So when you get your finger-licking baby back ribs from Ribs and Chops, what should you pair it with? We suggest a side of mashed potatoes or grilled vegetables, a nice glass of wine or cold beer, and of course, good company. Narito ang mga COVID-19 hotlines ng Central Luzon. Maging alerto, alisto! Makasaysayang araw mga ka-throwback. Let's travel back in time. Siyempre, dito lang yan sa Kasaysayan Throwback with your very own BSJ. Sabi nga nila, in time of peace, prepare for war. Sino nga ba ang ating mga bida? Tara na't alamin. February 2, 1899, ang National Citizens Army na ngayon ay Armed Forces of the Philippines ay itinalaga sa ilalim ng Republika ng Malolos. Sila ay naging sangay ng Revolutionary Forces laban sa gobyerno ng mga Espanyol. At noong December 23, 1950, nagkaroon ito ng 4 na pangunahing sangay.
Ito ay ang Philippine Army, Philippine Air Force, Philippine Navy at ang Philippine Constabulary. February 2, 1902, itinatag ni Isabelo de los Reyes at Hermenegildo Cruz ang Union Obrero Democrática de Filipinas na unang nakilala bilang Union Obrera Democrática. Ano nga ba ang union na ito? Isip-isip. You wanna hear it? Okay, bibigyan ko kayo ng clue. Naging malaki ang papel nito sa mga manggagawa ng Pilipinas. Aha! Meron na ba kayong sagot mga ka-throwback? Okay, let's check your answer if you got it right. Ang union na ito ang kauna-unahang labor federation ng bansa. Libo-libong mga manggagawa ang nagmarcha mula sa Plaza Moriones sa Tondo patungo sa Malacanang upang hilingin ang ganap na kalayaan laban sa kapitalismo at imperialismo ng mga Amerikano. Very good! Tumpak ang inyong sagot. And adding more to that, itinaguyod nito ang karapatan ng mga manggagawa sa panahon ng pananakop ng mga Amerikano sa Pilipinas. At dahil din dyan, tinawag na Father of Philippine Labor si Isabelo de los Reyes. O diba mga ka-throwback, isa na naman itong dagdag kaalaman tungkol sa ating kasaysayan. Mula dito sa CLTV 36, kita-kita tayo muli sa susunod na KTV. Hanggang sa muli. Kino naman mo, ingemi kubalo kinpeka pamoksong pamangan kay mabilugayato a meni Batangketi Syudad Angeles, Pampanga. Ing metong kareng sangkan ot ing Kapampangan balo daray sabla ang mga galing la karaskin pa magluto. O balo yun ano na nga manwan ko. Wise to ka, ing Kapampangan Pride Assisi. Inya pang banwang 1732 ag pangkyan diksyonaryo ning Kastilang Fraile Berganyo kay mita de paaman ning sisigay buri ng sabyan is to snack on something sour. Anya naman bayo la pamewu sureng miyali-waliwang versions na nini ing metong kareng sinikot ing sizzling sisig ning Angeles. Ore ni resang kap bang kanita makapagluto ka namang sizzling sisig, mantekilya, kalamundi, asin, vetchin, larang inanis, dildak kapaminta, ning nangate na ning manok, sibuyas, ampo pang ning nangaligang babi. Tataran ning babi sa kami gogo kayabe na ning nangate na ning manok. Bulos mo yung dakal sibuyas, kay bat pulisan may mantikilya ingkekang sizzling plate. Tsaka may bulos sing sisig. May kakalingwan ning kalamunding ang panglaran O daramdaman mo na yung sasarit siting luluto mo. Uy tano, tinakang sisig na ning Angeles. Birna mo, sold na ka! Metong yakareng pamosong Kapangan Keti, Pampanga, ining malukang puto seko. Giniling abyas ang piyakabusal na ning puto seko. Ining awsan dang galapong. Patsya asadyada ning galapong, umpisan danong isagom ring sangkap na. Mayumo, maluto na ning ebon, mantikilya ang popang piga o gata na ning ngungot. Paka go dongan reng sangkap nga reni. Paka lamas det paka sabungke bayang pante-panteng masa na. Istong maralikat neng miyagom reng sangkap na, iyagyag ding masa na ning galapong king mapinong tago.
Nagyagagalapong yulmadanong putot isyang danalaking abwana ning bubukaladanong. Iningaw sandang bububos din puto seko. Antiyang mituto na nasing meol manggalapong. Kay batdong binubus, isalan sandano reniking metong a kwadradong bandeha o metal tray badanong iorno. At siya meron lano reng mayor nung puto seko, idatok dan na laking paketi. Siya pulong piraso balang supot. King kanong metong kabanabias makagawa lang 3 dala na paketi. Lonyo na ne, yapin ining pamosong puto seko. Ready na ba kayo mga ka-throwback? Kaya wag na natin patagalin pa ito. Simulan na natin ang kasaysayan throwback. Tayo'y magbalik tanaw sa panahon ng World War II. February 3, 1945, nag-umpisa ang Major Battle of the Philippine Campaign during World War II na tinaguri ang Battle of Manila. Naging madugo ang labanan sa pagitan ng pinagsanib puwersang Amerikano at Pilipinong sundalo laban sa Imperyong Hapon na tumagal ng 1 buwan. Makalipas ang 1 buwan, March 3, 1945, nagtagumpay ang mga Pilipino at Amerikanong sundalo at muling nabawi sa kamay ng mga Hapon ang Maynila. Sa kabila ng tagumpay, nag-iwan ito ng malaking pinsala sa Kalakhang, Maynila. Mahigit 100,000 sibilyang Pilipino ang namatay. Nasira rin ang mga istruktura gaya ng Manila City Hall at hindi rin nakaligtas ang intramuros na tinayo pa sa panahon ng Espanyol. Ayon kay General Douglas MacArthur, ang muling pagsakop sa Maynila ay naging susi sa tagumpay laban sa mga Hapon. Habang abala mga Amerikano at Pilipinong sundalo sa silangan, tignan naman natin ang nangyayari sa kanlurang bahagi ng mundo. Berlin, Germany, February 3, 1945, pinaulanan ng bomba ang kuta ng Nazi leader Adolf Hitler. Courtesy of the Royal Air Force ng Britanya na naghulog ng 45,517 tons na bomba. Imagine, 45,517 tons. Siyempre, kasama dyan ang mga Amerikano kung meron sa Asia, mayroon din sa bandang Europe. Nagpaulan din ang USAF, United States Air Force ng 23,000 tons na bomba. Double dead, ika nga nila. At yan ang ilan lamang sa mga pangyayaring naganap sa panahon ng World War II. Mula dito sa CLTV 36, kita-kita tayo muli sa susunod na KTV. Ako si BSJ. Ika nga ni General Douglas MacArthur, I shall return. Nakapamulalayan sa diyang kapangan ngayon. Balada malambot yang tinape, uling kareng sablang mamun, ining malutong, ing mamun tostado. Gustong magluto lang tinapeng makanini sa bulando pareng dakalayebon. Kay ba't ditak-ditak deng sa sangkaping margarine, mayumo at arina badeng ama seng mamun. Pacheos tune pangagogoing masa,
idatok danay ni king lulanan balang mayorno. Hoy tana, bala mo makabalang panayis pa lang. Inyay inaos dyan namang taysa ning tinape ngay ni. Ing taysa na ning mamunya naman ning gilyanda. Pisyan de. Kay bat deng pengili, isa lang sandalang pasibayo ring balang gili, king kwadradong bandeha at pulisan dalang mantikilya. Isyang dong pasibayo king orno at karinta ni atak maning pangatostado na ning mamun. Pamoso yung pasalubungin kapangan ni Kem Pampanga. Ing malutong nga mamon tostado. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Mga ospital sa Central Luzon obligadong maglaan ng 30% ng kanilang bed capacity para sa COVID-19. Barangay officials isinama sa pagbabakuna bilang bahagi ng Barangay Health Emergency Response Team sa Pampanga. Makabebe Mayor Bobong Flores positibo sa COVID-19. At 32 persons deprived of liberty sa Aurora Provincial Jail positibo sa COVID-19. Maya Pabay, Pampanga, magandang gabi Central Luzon. Ako si Nicolette Henson Hizon. Narito na ang mga nangunguna at yung tupang balita ng CLTV News. Obligado ng maglaan ng 30% ng kanilang bed capacity ang lahat ng ospital sa Central Luzon para sa mga COVID-19 patient. Ito ang inilabas na abiso ng Department of Health sa lahat ng pamunuan ng hospital facilities sa buong rehiyon bilang tugon sa paglobo ng bilang nagpo-positibo sa sakit. Narito ang report. Nitong Miyerkules, March 24, 2021, sa advisory na inilabas ni DOH Region 3 OIC Director for Corazon Flores, inatasan niya ang mga medical directors ng mga private and public chief of hospital sa Central Luzon na maglaan na ng 30% ng kanilang bed capacity para sa COVID-19 patients sa rehiyon kasunod ng COVID-19 surge sa bansa. Dahil dito, lifted muna ang estratehiya ng Pampanga Provincial Health Office na kung tawagin ay Focus Hospital. Ayon yan kay OIC Pampanga Provincial Health Officer Dr. Senon Ponce. Ibig sabihin, tatanggap na rin ng COVID-19 patient ang 11 district hospital sa Pampanga. Wala na yung dati sinasabi ng Focus Hospital. Kasi itong mga district hospital, may COVID na rin. May COVID na rin po kasi they are required by DOH po na magala po ng bed sa COVID po.
Itinaas na rin sa 30% mula sa dating 20% na bed capacity ang COVID allotment sa mga pribadong ospital, habang gagawin naman na 50% ang ilalaan para sa COVID-19 patients sa mga public hospital na dati nasa 30% lamang. Yung private po, from 20%, tinas ng 30% dahil mayroon nga pong surge. Yung government po, they are required to allot 50% of their authorized bed capacity for COVID po. Ang Diosdado P. Macapagal Memorial Medical Center na matatagpuan sa Guago, Pampanga, ang nagsisilbing COVID-19 center ng Pampanga. Idinisenyo ang Focus Hospital upang maiwasan ang pag-lockdown sa mga hospital facilities. Ngunit dahil sa COVID-19 surge na nakita simula noong Enero hanggang Marso, ayon kay Dr. Ponce, mapipilitan silang pag-ibayuhin ang kanilang estratehiya. Sa ipinakitang datos ni Dr. Ponce, nakapagtala sila ng 848 COVID-19 incidents sa buwan ng Enero, bahagyang bumaba noong Pebrero na nasa 543 at nitong Marso ay bumalik o pumalo sa 804. Sa magkasunod na 3 buwan ay aabot sa 2,195 ang bilang ng bagong kaso ng COVID-19 sa lalawigan. Sa hiwalay na panayam ng CLTV News Team kay Dr. Dax Tidula, ang Incident Commander ng Isolation Facility ng Pampanga, inamin niyang puno na halos ang isolation facility sa lalawigan. Kabilang na dito ang kakabukas pa lamang na isolation facility na may higit 200 bed capacity sa Barangay San Roque, Mexico. Actually, as of now, yung Mexico natin, kabubukas lang natin 5 days ago. We're actually, 3 na lang, puno na po tayo. No? So, 3 na lang, puno na tayo? Yes, yun dun sa Mexico. Kaya ang hakbang nila ngayon, maging ang 3-star hotel at maging motel ay gagawin na ring isolation facility. Nakausap na rin natin ang DOH kahapon. Minamadali natin yung accreditation ng Lubao para magamit na natin. No? So we're hoping this week mabubukas na natin yon. That's an additional 100 plus bed capacity. No? So aside from yung pinakausap natin sa DOH, yung Miyabi Court and the City Heights Hotel, nagamitin rin natin isolation facility. Kahit naramdam na ang surge, hindi pa naman umanok opsyon ng probinsya ang house quarantine. Ngunit sa mga bihirang pagkakataon lamang umano ito pinahihintulutan, lalo na sa mga tahanan na pasado sa kwalifikasyon ng DOH. As of now, wala pa yun. Pero merong mga certain cases if the house is really equipped. No? Meron tayong mga talaga tumitingin doon, na lalo-lalo na yung mga barangay natin, sine-check nila yung mga bahay nila. Paulo G. Santos, CLTV News. Nagsisilbi umanong team leader ang mga barangay captain sa mga Barangay Health Emergency Response Team o BERT, kaya naman isinalang na rin sa pagbabakuna ang ilang mga kapitan at kagawad ng barangay sa lalawigan. Dahil dito wala raw umanong nalalabag na prioritization list ang pagbabakuna sa mga barangay officials. Narito ang ulat. Nasa A1.5 priority list na ang syudad ng San Fernando, Pampanga. Nasaksihan namin ang unang araw ng pag-roll out ng vaccination program ng lokal na pamahalaan na ginawa sa Heroes Hall. Ang mga naunang COVID-19 Medical Frontliner Response Unit ay natapos na at ito'y joint effort ng provincial government at ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital. Kaya ang next in line ay ang mga A1.5 na ang paliwanag ng City Health Officer ng siyudad ng San Fernando na si Dr. Carlos Mercado. Yung A1.1, R1.5 po ay yung mga frontliners natin sa local government. So kasama po dyan yung mga rural health unit personnel natin, si doctor, nurse, midwife, tsaka yung mga BHWs. Tapos yung mga BHERTs po ng bawat barangay, yung Barangay Health Emergency Response Teams. So kasama din po dyan yung mga ibang responders na katulad ng CDRM Office saka yung CDRM Council. Nasa 950 na Fernandino umano ang target na bakunahan na nasa hanay ng A1.5. Galing ang bakuna mula sa Provincial Health Office at bahagi ito ng DOH allocation na nasa 1,021 doses ng AstraZeneca vaccines. Nabigyan po tayo ng national government ng 1,021 doses ng bakuna.
So, ang target po namin is 950 dun sa mga na-master list namin. Sa buong San Fernando na po yan, yung category 1.5. So, kanina po bago kayo dumating, almost 50 na tayo na katao. So, ang target po namin ngayon is mga 390. Mula alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon ang vaccination ng syudad. Nilinaw ni Dr. Mercado na basta kasama sa pag-akto sa medical at rescue unit, ang mga barangay official ay maikukonsidera itong nasa kategorya na A1.5. Dito, maging ang mga contact tracers ng barangay amin ring naaktuhan na sumalang na sa bakuna. Ng mga posisyon ng contact tracer mga kaibigan na. At ngayon na ikaw ay nabakunahan na, anong masasabi mo dyan sa mga nanonood sa atin? Anong barangay ka ba, ma'am? Naka-assign po ako ngayon sa barangay San Agustin po, RH4 po. Masarap po sa pakiramdam kasi alam ko po safe na po ako. Laman ng Advisory Number 20 ng National COVID-19 Vaccination Operation Centers na inilabas nitong March 18 sa DILG ang sakop ng A1.5. Lahat ng health employees ng probinsya o ng syudad, munisipyo o anumang employment status ay pasok sa naturang kategorya. Kasama rin dito ang DepEd health workers sa clinic, nutritionists, school doctors and nurse, DOH employees, kabilang na mga swabbers at contact tracers. Kasali rin ang mga Disaster Risk Reduction and Management Office, kabilang na mga tauhan ng BJMP, Bureau of Correction, Treatment and Rehab employees. Gayon na rin ang BHW sa barangay at social workers. Ayon sa DILG Memorandum Circular Number 2020-023, ang BERT ay binubuo ng Executive Officer, isang barangay tanod, 2 barangay health workers kung saan ang isa sa kanila ay midwife at inappoint ng punong barangay. Nasa MC 2020-172 naman ang probisyong nagsasabing dapat ay may isang barangay health emergency response team sa kada 5,000 populasyon. Maaari din daw i-extend ang membership ng BERTs sa mga kapitan at kagawad sa bisaya ng executive order na aprobado dapat ng punong barangay. Samantala, sa public address ng Pangulo nitong gabi ng March 24, gigil siya sa kapalpakan ng implementasyon ng prioritization list, lalo na sa mga lokal na pamahalaan na nalulusutan ng mga nagpapabakuna na wala sa A1 priority o ang mga COVID-19 Medical Response Unit. Sa mga donor at tinanggap natin yan with the conditions up atas darto, dapat sundin natin. Kasi sinabi na sa atin ng country representative ng WHO, if you do not follow the list of priority, you might lose the assistance of the WHO. Sa public address na ito ng Pangulo, na ang pangunahing sinisita ay ang insidente sa Parañaque City na di umano'y may anak ng artista na sumalang sa bakuna. Utos ng Pangulo ang agarang pag-imbestiga at panghihimasok ng Office of the Ombudsman. Dito nangyari ito sa ikaw nang bahala, ayaw ko na lang magpangalan ng tao. It happened sa Parañaque. So, anak ito ng artista. Kayo na ang bahala mag-imbestiga nito. Paolo G. Santos, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News, Macabebe Mayor Bobong Flores positibo sa COVID-19. At 32 persons deprived of liberty sa Aurora Provincial Jail positibo sa COVID-19. Magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangungunang balita. Nagpositibo sa COVID-19 si Macabebe Mayor Bobong Flores. Agad dinala sa paggamutan ang 78-year-old na opisyal matapos makaramdam ng lagnat at pananakit ng katawan. Sa ngayon ay bumubuti na raw ang lagay ng alkalde habang nagnegatibo naman ang 10 sa kanyang mga close contacts. May detalye si Rainiel Pawit. March 21 nakaranas ng lagnat si Macabebe Mayor Bobong Flores. March 22 nang sumailalim siya sa RT-PCR test at dito na nga nakumpirmang positibo siya sa COVID-19. Ayon sa 78-year-old na alkalde, tanging mild symptoms ang kanyang nararamdaman subalit malakas naman umano ang kanyang pangangatawan. As of now, okay naman ako. Hindi naman ako nangihila. Dahil hindi naman masyadong grabe na aking COVID. Negatibo naman sa isinagawang RT-PCR test ang nasa 10 close contacts ng alkalde na mula sa municipal office. Subalit bago pa makaranas ng sintomas ang alkalde, dumalo pa ito sa isang meeting sa Camp Oliva sa City of San Fernando, Pampanga noong March 18. Anya, wala naman umanong nagpositibo sa coronavirus sa kanyang mga nakasalamuhang alkalde. Ikaw, hindi ko naman alam. Naawa ko doon. Dahil nagpunta ko Friday, yung makasama ko na yung natin, wala namang naaway. Pinangunahan niya rin ang ilang kasal at meetings noong March 19. Kaya naman pinayuhan na rin na mag 14-day isolation ang mga nakasalamuhan ni Flores noong mga panahong hiyon. Sa latest COVID-19 bulletin ng Macabebe, 137 na ang kumpirmadong kaso sa bayan, kung saan si Mayor Flores ang pinakahuling naitalang kaso. Rainiel Pawid, CLTV News. Nasa 32 persons deprived of liberty o PDL sa Aurora Provincial Jail ang nagpositibo sa COVID-19. Dahil sa insidente, wala pang katiyakan kung kailan muling maaaring magbukas ang pasilidad para sa mga dadalaw. Pinangangambahan din ng Provincial IATF kung paano aagapan ang kakulangan sa isolation facility. Ang detalye mula kay Rainiel Pawit. Kahapon, March 24, naitala sa probinsya ng Aurora ang highest single-day spike sa kanilang COVID-19 cases na umabot sa 30. 29 sa bilang ay mula sa provincial jail sa bayan ng Baler. March 22, nagsimulang magpositibo sa coronavirus ang 3 persons deprived of liberty sa Aurora Provincial Jail. Agad na nagsagawa ng contact tracing at testing ang local IATF at dito na nga nagsimulang lumobo ang kaso ng mga positibo sa virus. Isinailalim na rin sa disinfection ang mga pampublikong lugar. Inaalala ngayon ng Provincial IATF ay ang kakulangan sa isolation facility sa lugar. 25 lang kasi ang maximum capacity ng Reserva Quarantine Facility sa Baler. Kaya naman nagsasagawa na lamang ng alternatibong pamamaraan ng local IATF upang hindi na magkahawaan lalo na yung mga nasa loob ng naturang detention facility. May mga gusali na raw na ini-inspeksyon upang i-convert bilang isolation hub. Hindi po muna lalabas yung mga empleyado ron. Siyempre, yung mga nakakulong po, hindi pwede lumabas talaga at bawal po yun. Kaya nag-i-strategy po ang provincial government kung paano sila masusuportahan ng kanilang mga pang-araw-araw na pangangailangan doon po sa jail. At isa lang sinisigurado ko, yung pong may asawa na nasa provincial jail ay magtiis po muna kayo na hindi makita yung inyong mga mahal na asawa. Indefinite o wala pang kasiguraduhan kung kailan muling pahihintulutan ang pagbisita sa provincial jail. Samantala, mahigpit namang pinatutupad ang Executive Order No. 5-2021 kung saan unified na ang curfew sa buong Baler na magsisimula ng 10 p.m. to 5 a.m. Bawal na rin ang anumang mass gathering o pagtitipon. Mandatory rin ang paglalagay ng alkohol sa mga pampublikong transportasyon. As of March 24, 2021, 154 na ang kumpirmadong kaso ng COVID-19 sa buong Aurora. 53 sa bilang ang active cases. 3 rin sa 7 probinsya ng gitnang Luzon ang pasok sa top 10 ng may pinakamaraming COVID-19 cases na naitala sa loob ng isang araw. Nanguna sa listahan ng Bulacan na may 439 new cases. Pangsyam ang Pampanga na may 92 cases at 10th spot ang Nueva Ecija na may 76 cases. Rainiel Pawid, CLTV News. Sa pagbabalik ng CLTV News DepEd, iginiit na bawal ang face-to-face seminar para sa mga guro. Manatiling nakatutok, magbabalik ang CLTV News.
Nagbabalik ang CLTV News at sa iba pang mga nangunang balita. Umakyat na sa 49 ang bilang ng mga empleyado ng DepEd Zambales na tinamaan ng COVID-19. Ito ay matapos silang magsagawa ng face-to-face training sa 2 resort sa bayan ng Iba. Ang DepEd Central Office naman sinabing pananaw din ang sino mang mapatunayang lumabag sa pag-oorganisa ng naturang pagtitipon. Si Rainiel Pawid ang may balita. Patuloy na nadaragdagan ang bilang ng mga empleyado ng DepEd Zambales na tinamaan ng COVID-19. Ayon sa huling tala ng Provincial Health Office, 49 na individual na ang mga nagpositibo sa novel coronavirus. Nagsimula ang pagkalat ng virus sa 2 face-to-face seminar na idinao sa 2 resort sa bayan ng Iba. Kasalukuyang nagpapagaling sa President Ramon Magsaysay Memorial Hospital ang mga COVID-positive patient, habang ang ilan sa kanilang mga nakasalamuha ay dinala na sa isolation facility ng lalawigan. Nitong March 24, naglabas naman ang pahayagang DepEd Central Office at kanilang nilinaw na wala silang pinahihintulutang anumang face-to-face activities na may kinalaman sa in-service training at seminar ng mga guro. Sa oras na matapos ang investigasyon, tiyak na pananagutin umano ng kagawaran ng sinumang nag-violate o lumabag sa ipinatutupad na guidelines ng Department of Health, DepEd at Civil Service Commission. Patuloy rin ang contact tracing ng Provincial IATF sa iba pang nakasalamuha ng mga DepEd personnel. Bukod sa 49 na empleyado ng DepEd, 7 resort workers rin ang tinamaan ng COVID-19. Sa nakalipas na isang linggo, biglang sumipa sa 148 ang aktibong kaso ng COVID sa Zambales. Maging si Governor June Ebdane hindi nakaligtas at nagpositibo sa coronavirus. Kasalukuyan namang nagpapagaling sa isolation facility ang gobernador. Ang higit 5 department heads na kanyang close contacts negatibo naman sa RT-PCR test. Sa kabuuan, mayroong 1,120 confirmed COVID-19 cases sa Zambales. Rainiel Pawid, CLTV News. At yan ang mga balitang nakalap ng CLTV News. Para sa karagdagan pang detalye, maaari niyong i-follow ang aming social media pages. At CLTV36 Official, at CLTV36 News, at CLTV36. Kung nais nyo namang balikan ang mga programa ng CLTV, maaari niyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at ang aming website, www.cltv36.tv. Kasama ang buong pwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako si Nicolette Henson Hizon. Maraming salamat at magandang gabi.